Bali, may gawa ulit tayong welding inverter. Ito na yung power supply ng welding na yan. Powercraft Flash 200. So, model PTW 208. 200 amperes na TIG. Yan. So, bali, tinanggal natin yung power supply. Gawa nga ng yung kaparehas nito na parts, wala na, yung dalawa, bali tatlo yan. So, malamang pumutok yung dalawa, so hindi natin alam kung anong naging cause nyan. Tsaka yung dito banda natanggal na rin. Babalik natin sa dati yan. Saka pakita ko lang muna yung board view natin dito. So ito yan, ito yung tatlo na magkasama na series to. Ito yung dalawa ang nawala, tapos ito rin yung nawala. So kailangan nating ibalik yan para gumana yung welding, para malaman natin kung anong naging problema, kung no power lang ba talaga, sanhi ng welding, sanhi ng nawala na yung mga parts dito. Isa yun sa naging cause ng no power. At saka pag nabalik na natin, saka na natin malalaman kung anong naging problema talaga ng welding na to. Tsaka tinanggal din natin yung PWM at saka IGBT module board. Ito yan, dito sa taas tinanggal natin yan. Kaya titingnan ko lang dito sa loob, o yung board na to, titingnan ko lang kung may ginalaw ba o hindi. Hindi ko rin alam kung nagana yan ng maayos. Saka na ako babalik pag nagbibideo, pag napalitan ko na yung mga parts dito. Balik tayo dito sa ginagawa nating Powercraft Flash 200. Nagpalit na tayo ng mga pyesa rito. Yan. Bali, itong una, pinalitan na rin natin ng bago yan kasi nung nag-testing tayo, ito lang yung dalawa na pinalitan natin. Bali, pumutok din yan. Kaya, minaigi na nating palitan yan para maging okay. Tapos ito, naglagay na rin tayo ng bago. Ang isa pa naging problema nito, pagkatapos kung nalagyan lahat yan, wala talagang power. Kahit na dito nagsukat ako ng voltahe dito sa dalawang yellow na to, so dapat may masusukat kang 200 supply ng input ng kuryente mo. Meron naman, kaso pagdating dito sa taas, ang lumalabas na output natin is, ang nasusukat ko dito is nasa 9 volts lang. So pagka ganun, talagang may tama yung bridge type diode natin. So ito yung bridge type diode natin, dalawa yan pinalitan. Tapos yung isang din, NTC, pinalitan din natin. Tapos pakinggan nyo lang yung yung diode. Hanapin ko lang yung sira dito banda. Dito siguro. Yan So shorted yan, pati yung kabila din, shorted din yan So yan yung dahilan kaya mababa yung voltahe na nasusukat natin dun sa output. Buti na lang ang nagkaroon ng problema is yung negative at saka AC supply nung bridge type diode natin. Tsaka ito, nagpalit din tayo ng mga ilang pyesa. Marami pa tayong napalitan. Kasi nung pagkatapos yung ma-repair yun, nagka-power na. Yung MMA, wala nang naging problema. Gumana na. Ang naging problema na lang is yung TIG. Pagka nag-trigger tayo, ayaw din gumana ng trigger. At saka wala rin tayong makikitang arc dun sa high frequency arc natin o yung high voltage arc natin dyan, wala tayong makita. Kaya may mga ibang pyesa pa tayong pinalitan dito rin banda.
Dito lang sa power supply board na kasama na yung high frequency circuit natin. Yung transformer na yan. Yung switching transformer ng high voltage. At hindi ko na maano yung ibang pyesa kasi nandun eh. Tapos pagka ganito, subukan nating paandarin. Pagka nagte-testing kayo ng TIG at saka huwag kayong magsukat ng kahit na anong tester, analog man yan o digital na TIG ang gamit nyo kasi may high voltage na kasama yon. May boost ng high voltage dito sa dalawang terminal na yan. Pag MMA, so walang kasamang high voltage. Pero pagka TIG ang gamit, mayroong kasama yon. Kasi ang purpose lang naman nun, kaya sasama yung TIG kaya sasama yung high voltage sa dalawang terminal na to, o either sa dalawang terminal yan may kasamang high voltage. Ang purpose lang nun is pagsindi lang ng tungsten o yung pinaka-rod ng TIG. Yun lang ang purpose nun. Kaya aware kayo na mag-test dyan. So ngayon, on natin yung welding. So ayan, nakita nyo, pumitik naman yun. Settings natin, 145. Tapos dito, patayin natin. Para patayin natin yung ilaw para makita nyo yung ibig ko sabihin. Bali, pag nag-switch tayo ng trigger ng TIG, dapat may makita tayong high voltage dyan. Yan. Dapat, normal sa TIG, tatandaan nyo pala, pag switch nyo ng TIG, yan, maya maya mag-o-off yung relay. Normal yan kasi nga hindi mo na pinipindot yung trigger. Pero habang pinipindot mo yung trigger dito, kung nagwe-welding yung gumagamit, o napapansin nyo rin yung mga technician, maging aware din na pag nag-arc kayo nyan, pag nagpindot nyo ng TIG, dapat hindi nawawala yan. Yan, panay yan. Dapat yung high voltage na yan hindi rin mawala. Panay meron yan. Kasi kung nawawala yung high voltage na yan, may problema yung circuit nyo. Yan. Hanggang dyan lang. Bali testing lang tayo dun sa labas. I-welding to. Hindi ko na kailangan i-testing i-welding yung TIG kasi wala rin tayong cable dito, yung kasama nung saksakan nung TIG na yan. Bali MMA lang ang gagamitin natin, stick welding lang. Pagka doon naman sa stick welding nyo gagamitin, pagka nakokontrol yung arc nung stick, wala nang problema sa TIG. Ganon din ang kalalabasan nun. At saka ito, sa lahat ng TIG, talagang meron kayong makikitang coil. At sa coil na yan, may kasamang may wire. Makikita nyo yung wire dito na blue. Yan o. Yung blue na yan, papunta yan dito. Yan. Yan. Na maliit na magbuboost ng isang terminal ng high voltage para sa arcing ng TIG. Bali, balik lang tayo pagka nag-testing na tayo doon mag-welding sa labas, titingnan natin yung arc nito. Bali, andito tayo sa labas, magte-testing tayo ng welding na Powercraft kung okay ba yung arc nito, makokontrol ba natin. So, bali yan, on natin. Naka-switch na tayo ng arc. Yan, naka-arc na sa baba. So, subukan muna natin dito. Nakaset pala tayo ng 200. Subukan muna natin yung 00 amperes na yan. Na 27. Oh, maganda. 27, nakaka-welding. Saga dating pinakababa 5 amperes. Oh, maganda. Kahit 5 amperes
nakaka-welding, so wala tayong problema dito. So welding tayo ng ano ba, 80, 84, 84 amperes. So ayan, welding tayo ng 84. Bali, balik tayo dito sa loob, ano? Nakalimutan kong mag-video ng wala pang ano to, wala pang ano, balot. Kaya nakabalot na yan. Wala na akong magagawa. Mahirap namang tanggalin ko kasi bali, ito na yung ano natin, naka-testing dun sa labas na Powercraft. Yan yung model, Flash 200. Yan, Powercraft. So, nakabalot niya ng ano, nako-control naman natin yun. Yan ang pinaka-importante ng welding machine. Doon sa nasirang power supply, tapos dito nasira yung problema ng high frequency, wala tayong masukat. Nagawa naman natin ng paraan yun, nabalik natin sa original lahat. So hanggang dito na lang siguro yung video natin. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Kasi marami pa naman akong dito, pero hindi naman lahat nagagawan ko ng video kasi meron naman tayong mga upload ng mga same trouble sa YouTube. So bali, panoorin nyo na lang yon. Yung mga ano lang, yung mga video lang na may matutunan kayo. So nagbabalak pa kasi ako na mag-setup ng mga camera para talagang hindi na tayo nag-ano ng kamay. So antay-antay lang tayo doon sa mga camera ko. So sa lahat ng nanonood ng video ni Tagumpix, maraming salamat ulit sa inyo. So hanggang sa muli, maraming salamat. Kita-kita ulit tayo.